Hello mga Yeniens! Good morning! Adishibi TV. Kasi pag sa review channel, kung suboto pag video na upload ko. Ang Yeniens ay bilitin yung sidecar niya, yung kasama ko dito sa pagdi-deliver si Chan o Christian Malingkon. Ito yung sidecar niya, design niya. Yung Honda TMX 125. Yeniens, tara, samahan niyo ako. Yung design ng sidecar ni ito na yan, Chan one piece yung sticker niya dito sa harap. Ngayon yung design ng sidecar niya yan, sito man yan, so yung niya, yung design niya sa harap. Ano daw? Ayan yan, so one piece. Ayan. Ayan yan. Tapos yung yan, yung itong bubong niya, siya, yung hindi siya galvanized, makapal siya na makapal na parang yung trapal. Tapos may yan sa taas, may nakalagay na Manlincoln 10. Ayan mga yan, Manlincoln 10. Ayan, tinatingnan mo yan yung likod niya, isa ng likod niya. Ayan, so ayan. Ayan, so one piece yan design. Tapos may yan yung niya sa likod niya, ito yung niya, yung bali to mga yan, magandang pagkagawa kasi mulye siya, ito yung mulye, tapos meron pa siyang spring. May yan, so maganda, may spring pa kasi kadalasan man yan sa nakikita ko walang mulye, spring lang, tsaka may spring, walang mulye. Ito ito, kaya magandang, kahit kagamit na mabigat mga Yeniens, kaya niya kasi doble, may mulye tsaka spring. Oh my god! Wow! Ang bali mo yan, ito yung naman yan, yung TMX 125. Siguro ang model nito is 2022 kasi kakalabas lang na to. Ang kulay niya may yan is ito yung bagong modelo, yung kulay ng Honda. Ayan. Ay! Oh! Kasi Gilbert pala. Yung area niya is Barangay Lumboy. Saan area mo, bro? Ano area mo? Ako ngayon sa Balyas, Parayaw ko ngayon. Oh, Parayaw. Okay, yan si Bro Gilbert. Shout out kay Bro Gilbert. Okay, masipag ito sa pagdi-deliver. Okay. Ito may yan. Ano may yan? Yung Honda TMX 125. Ayan. Ano may yan? Ngayon, silipin natin naman yan yung ilalim nito kung kung hindi naman yung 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 makina niya. Ayan. Ano naman yan yung ilalim na yan. Silipin natin yung ilalim ng upuan. Silipin naman yan. Ayan mga yan, so bali ito yung bakal niya. Bakal sa may yan, so spring. Kadalasan mga yan spring lang, walang mulye, o mulye lang walang spring, ganon. Kaya ito pa yan doble, kaya matibay ito. Yan yung makina niya, yung TMX 125. Ayan may yan, so yung kulay niya. Ayan. Maganda yung naman, ito yung niya, carburetor niya. Ayan. Ayan. Tapos may yan. Ito yung carburetor niya, may yan. Ito naman yan sa araw naman yan dito sa may sidecar ni ni Christian Malingkon dito sa yung Honda TMX naman yan 125. Ito yung design ng sidecar niya. Okay naman yan, salamat sa panonood niyan. God bless you, more power, keep sana sa buting kaya naman yan. Bye bye mga Yeniens.